Yehey! Muli ko sa mong mansyon, Kampuhuan. Uduaw ko sa akong papa. Nasaan ka ito akong papa? Papa! Papa, oh, ang guard, oh. Okay. Muli sa ko sa akong balay, among mansyon. Ako itong bisitahan akong papa. Eh, dugay na kayo nagkita sa akong papa. Busy ra ba to? Busy ra ba to pangampan niya? Oy, ay mo kuha na ko ba? Ay mo kumpiyansa na ko ba? Kay uganta mo sa akong papa. Congressman ra ba na akong papa? Nga, 3 terms ina sa una ba? Sa 1st District in Bukidnon. Dr. Neric Acosta. Muna siya nga mo ang mansyon. Nami man, kana Heritage House. Muna siya, Heritage House. Gikan pa na siya sa Pangasinan. Sa mga ninuno pa na siya. Sa mga ninuno. Mga katigulangan. Muna siya ang Kampuhuan Eco Adventure Farm. Yay! Muna siya. Welcome! Welcome to muna siya ang amo ang hacienda. Wow! Welcome to Kampuhuan Eco Adventure Farm. Hoy! Nag-usap ka na niya! Nanong wala man ka nagtrabaho! Dapat magtrabaho ka! Ay! Agay! Barato na kayo entrance fee. Entrance fee? Ilang ito entrance fee? So, ano siya ang Kampuhuan? 50 pesos. Kampuhuan Eco Adventure Farm. Owned by Acosta. Owned by Acosta family. Okay? So, 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 hi! So, ninatagaron sa hacienda, no? Ninatagaron sa hacienda sa Kampuhuan Eco Adventure Farm. So, atong tanawon kung saan nasa sulod, no? Atong tanawon sa kay parang kanang bisita mo dire, guys. Ano siya? This property owned by Acosta family. Kada si Dr. Neric Acosta, kanang mudagan karon pagka-congressman. Kada po si Dr. Neric Acosta, dati na po na siyang congressman. Congressman na po na nato siya sa 1st District of Bukidnon. 3 terms po na siya. 3 terms po na siya nga nidaog sa una. So, balik siya, no? So, muna ila ang area. Muna lang siya ila. So, muna siya, oh, atong kuan, atong Heritage House. According to Dr. Neric Acosta, kita na siya sa mga ninuno, sa mga Acosta dito sa Pangasinan. Sa Pangasinan, kay mga Ilocano man sila. So, galing nga pala, no? Transfer dito dito sa Mindanao, no? Ilagyan kung dili ang ila ang Heritage House. Heritage House, muna siya ang balay pa sa mga ninuno pagit sa una pa. Mga ninuno pagit siya. Kanang ilang mga nasunod pagit nila sa ninuno. So, transfer din. Kanang ang sunod, guys. Wapo. Yay! Nice kaayo. Very cool. Nature. Dagko na kayong mga kahoy. Nice kayong mga kahoy. Kung kay diri ka nang grabe ka pupunaw. Pupunaw kayo sa nga tanan. Nice kaayo. And then, to mag-relax ka diri. Very relaxing place. Relaxing ka ang place. And then, nice kayo siya. It's a kanang kuan, it's a place of kanang kung mag-vacation ka ba, mag-relax, kanang stress ka kasi mong trabaho, mag-relax ka din pwede ka diri sa Kampuhuan. Ano siya ang ato ang Heritage House. Heritage. Oh, nice kay ba atong Heritage House? Guwapo kay siya. Very nice. Kasi karon medyo lang siya na kuan, medyo lang siya nga mura siya na mingaw-mingaw kay kanang pandemic pa man, bawal pa man tang mga turista. Pero sa una dili, kuan nagkini siya sa mga turista. This is one tourist attraction of Manolo Portits, Bukidnon. Okay. Muna siya ang one of the tourist attraction sa Manolo Portits, Bukidnon. Oh, yay! Muna siya, welcome! Siya. Ano siya, mga karaan, no? Mga karaan na gamit. Ano siya, no? Mga karaan na gamit dili.
So, dili tuod, nakalimot ko. Pag sunod din sa entrance, sa gate, sa Kampuhuan, 60 pesos lang ato ang entrance fee. Atong entrance fee sa entrance, 60 pesos lang ang adult, ang mga bata, 40 pesos. Kung mugamit ka na may pool diri, na may swimming pool diri, kung mugamit kag swimming pool, whole day na siya 150 pesos. Naputay mga rooms sa taas, natay mga rooms, kanang gitawag nila og mga couple rooms, mga barkadahan rooms, 2-6 ang per room, per night, per room. Ano siya? The Heritage. Ano siya? Welcome to Kampuhuan Eco Adventure Farm. So, niami karon sa sulod. Niami karon sa sulod sa The Heritage House. So, natay isa ka staff diri nga nagkuan siya, nagbantay. Si Ma'am Vivian Locag Bumilisyo. So, Ma'am Vivian, wala pa jud sila nag-open karon ba? Wala pa yung mga Wala siya yung nag-open gate ko pa siya kanang temporary close pa siya. Okay. Temporarily close pa siya tungod kay wala pa may kuan sa tourism nga kanang pwede na ang mga turista ba. Pero sa katong kuan wala pa ginag-ani diri no. Overnight pa nagsa pero di pa siya niya. Parang Kung nagdaw pag may booking pero nangit sa gid siya LGU. Depende sa LGU. Nabigay letter. Mag-letter gid ito ba? So kanang sa taas Ma'am Vivian ato ipakita karon gamay ng glimpse lang siya. Kanang sa taas pwede man na siya. Kanang sa overnight ninyo giingon 24 hours na siya. 24 hours. So 24 hours na siya guys. Kanang dako siya ba katong mga kwarto no dako no 2625 for couple. 2625. Ako ni siyang gi-reiterate ganang ako ni siyang i-vlog kay tungod kay gusto na ko tabangan ang tag-iya ani si Dr. Neric Acosta. Si Dr. Neric Acosta kuwara na siya sa una kanang sa wala pa namo siya na ila sa Artistang Hilaw. Congressman na siya sa First District of Bukidnon. First District o sakto ko no? First District of Bukidnon. Nidaog po na siya 3 terms. 3 terms po na siya. Dati po na nga mayor ang ang mama si Mayor Coring Acosta. So Coring sige na yung Socorro Coring Acosta. So muna siya ang dating mayor sa Manolo Fortich. So muna sila tag-iya diri no, mga Acosta ang tag-iya diri kaning Kampuhuan. Kanang Juan is iya man ang papagaw ba? Yung papa wala na siya atong July. Atong July na po siya. Last July this year. Sad to say nga more to siya murag na wala siya tungod kay katigulaw na po siguro. Katigulaw na siya. So gusto na ko siya tabangan and kung mabalik na ang mga tourism, kung ako na yung mga followers nako diya sa Cordapia, sa Artistang Hilaw, ako mga followers katong mga gikan sa abroad, katong mga OFWs, mas daghan man mi og mga followers nga gikan sa OFW, mga abroad. So kung uli mo diri sa Pinas, pwede kay mo diri mag-relaxation. This is the place designed. I think no, this is the place designed of relaxation, kanang relaxation nga vacation, kay naa siya ikuan sa taas ato pwede na to ipakita gabay kanang gaw no. So wala po tay ko diri gaw kanang rides. Na rides. Di ba katong rides nga katong cycle. The sky bike. The first sky bike in the Asia or Philippines? Asia man siguro to. Mura gi-vlog siya ni gi-vlog na mo na siya ni Boy Bolkit before nga that is Anicycle, the sky bike. That is the first sky bike in Asia. I think in Asia. Then nasa siya zipline. Nasa zipline, nasa hanging bridge. Daghang kay ta diri mga kuan gyud kanang mga rides. Ang rides 350. Ang rides 350, ang inyong fair rides. Zipline. Ang zipline 800. Package na siya sa hanging bridge. Package na siya sa hanging bridge and then natay swimming pool. Karon pa wala pa mig nag-operate. Swimming pool. Ini ko swimming pool is jacuzzi. Wala Dili siya jacuzzi. Pero swimming pool siya pero swimming pool siya. Sa karon ma'am wala sa karon wala. So wala pa siya karon. Actually, igagaw mi kay nganong gagaw mi kay nagila pod ba mi akong lola taga Baluarte Taguluwa nagila mi tungod kay natingala ko nganong lukag bus siya. Ang akong lola man gud is
lukagbo kaayo nga taga Baluarte. So nang basi matingala mo nga gagaw-gaw na ko sa iya, marag feeling close ko sa iya. So actually nag-ilagit mi nga igagaw mi. So ina na no, dagan kay rides so, sa Turgaw kanang Nice swimming pool. nice swimming pool na siya Ma'am Almagoria, ingon man ka sa ako ma'am nga nangutana ka sa ako sa about sa kampuan mo na ni siya ma'am. This is it ma'am nga na siya swimming pool, na siya zipline. Ang zipline 800, pila na siya ka rides gaw marag magling. Na 3 rides. Oh, Unicycle, zipline. Oh, so 800 apil na siya. Ang 800 og hanging bridge package na siya. Okay. So ang 800 unsa may rides ana gaw? Ang Unsa may 800 kuan hanging bridge o zipline. Ang unicycle mo to siya ang 350. Okay. So ang zipline, ang hanging bridge ug ang Package siya ang zipline o hanging bridge. okay, Oh, that ito is siya 800 pesos. Kuan din. Pwede ka magbalik-balik ka na to. Dili sa Muragkuan na siya. Mas are napuntay kaduhang zipline sa pika. okay. So, ana, lupad, napunta pika. So, naka-convert mi anak niya. And then, package siya sa hanging braids. And then, 350 ang ayang unicycle. Pero ang unicycle, guys, naka-experience ko, dili gyud ka magmahay sa unicycle. Kaya nga, no, lahi ang imong experience. Lahi imong experience. Ako, pinaminti naman ko sa mga zipline nga. Bisag asa naman ko mga zipline nga, mga adventure park. Ang unicycle, first time nako, that was a first time nga katong nag-vlog mi with Boy Bulkit. Kanang dili gid mo ma-express, dili mo makuan unsa imong kuan, kanang grabe gid siya ka extreme ang imong adventure, extreme ang imong experience tungod kay kanang dili ka kuan ba, magbike gud ka sa kable, di ba? Magbike ka sa kable, imagine, magbike ka sa kable dito ka sa tumoy, magbike, kumuha na ka, unsa man yun, kung di ka mularga, do big dito ra ka, no? Pero yan, abang adagan ka imong mga kuan. So, kuan kay siya kanang very, say, kanang, kuan kay siya kanang, basta, dili mo masabot imong kuan dito sa ibabaw, basta, dili mabayaran po og ang anang 350, nga imong experience, kuan kay na siya, sulit kay na siya, kumbaga sulit kay na siya gyud. So napuntay bago karon gaw nga mag-open soon pero pa siya hindi na mag-contract pa siya. Raffling. Wow! Dahil bago nga raffling. Unsa man na siya rocking? Raffling di daw gaw ka nang saka ka ba? Wow, very nice. So, musakay jud ko ana soon. So ana no. So muna siya no, ato ipakita gamay tugon daw. Pakita to na to magbubuhat. So nito ipakita. Di ba gaw ingon si Dr. Neri kaning kung heritage house is gikan pa kunis Pangasinan kung masayo. Pangasinan ang ilang maninono. So pagpasabot kung heritage house, this is the inheritance house from the ancestors. Oh, this is ancestral home. Nagikan pa siya sa kanang kuan pa siya sa Pangasinan pa gid siya. So gi-transfer siya diri no. Hidden kuan ba ko kay siya. So mo siya lang no. Mo sila mo si Dr. Neric kani mo si Dr. Neric ni siya. Mo ni ang mga kuan link. Ato ipakita sa ato ning. Gaw mo ni siyang 26 gaw. Ay dili siya. Couple, barkadahan. Dili. Per person na siya 1-1. Siya no, Kaya siya na plaster daw kay. mo ni siya 1-1 ra ni siya. Oh yes. Kani the whole room. Oh, 1-1 per person siya. 1-1 per person. Oh, Per sa person. kaka, oh. Per person gaw? Oh yes. Okay. So ni siya oh. Dili mi nag-shooting, no? Kana diha kay murag atik na ni Dr. Neric diha siya kung wala siya trabaho, diha siya mag-relax, mag-paintings kana din ha. Kay Hindi mo nag-shoot. so, muna siya yung mga kuan nga murag kuan kay siya kanang very fragile kay mga kuan diri kay oh. So yan kaani na mga kuan kay diri. Mga sa unang panahon pa ni. So unang panahon. Sige, gaw, pila man ito 6 gaw ni gaw. This is the couple room. Couple room ni siya gaw. Ay, kuha na siya. 1-1 per person gyapon siya. 1-1 per person. Siya kung Unsay tawag kani nga room? matig salog. Aba. So, man siya ang tiguhanon room. Man siya ang tiguhanon room din. Okay. So, 2-1 for couple ni siya. Ha? 2-1 for couple. 2-1 per couple. Oo. Pero kung isa ra ka 1-1. Oh, isa 1. Okay, so mo siya no. So mo siya no. Muna ilang mga kuan, muna ilang mga ilaan ni siya mga kuan pa kani adto pa ni siya nga mga kuan, ilang gi-preserve. Ilang ni siyang gi kuan gyud siya. Muna siya no. Then mo ni si Muna sa Pangasinan pa ni siya gaw no kani. dili. Kuha na siya. Muna papa ni Dr. Neric. Ay dili siya. Kuha na nag-scorp siya ang nagkuha na ning
Kani siya, kaning bulak. Ah, ng okay, Flores, okay. Oo, Flores. So, muna siya. Doon na silang Dr. Neri kay Igsoon. Tulo sila. Ah, mang isa Naa na. sa gawas ang isa. Ah, so muna si Ma'am Coring, nga dugay kay ni siya sa Manolo. Dugay kay ni siya sa Manolo. Muna si Ma'am Coring. Ano siya, nag-mayor siya. nato si Ma'am Coring. Pero sa karon, Muna si Ma'am Coring Acosta. kaplano na siya, muda ka siya mayor. Si Ma'am Coring? Oh, yes. Yeah, mabutad ko ni Ma'am Coring. Si Ma'am Coring, si Ma'am Malu. So, ko naman gud si Ma'am Malu no, kanang murag ko na siya no, kanang last term na ni Ma'am Malu. So, mo balik na po si Dr. Neric, So, igsuon na sila si Ma'am Coring. So, last July namatay ang bana ni Ma'am Coring, ba? Si Doc Juan. Oh, sorry siya. Muni kon kay sila, grabe kay sila mga libro nila oh. Ipantigong bagay ng mga libro. Mga koleksyon na nila. Muni sila oh, muni ilang kuan, muni mga mahal kaayo, grabe ni kamahal. 100 years na siya alamisa. Oh, kani. 100 years. Grabe. Kaya sa unang panahon, din man manglingkod ang mga Kastila. So, dili sila magngapi. So, lang yaya din, ang alipin sa gilid. So, dili magpaypay. Ang uban, nasa Mangaasa. Ang uban, naalila sa Kuan. Nasa kaputos man silang ilang... Muni si Ma'am Coring no, og si Dr. Juan no. Gaw no, muni si Ma'am Coring no. Si Doc Juan, si Ma'am Curie. Si Doc Juan ag Ilocano. Oh, Ilocano. Ilocano gid siya, Pangasinan gid siya. So unsa isang room gaw? Mani siya ang manubo room. Manubo room. Sa una, so nasa CR gaw no. Mani siya CR. Sa una, So pwede dito tulugan si ababaw. sa loob, dili pa PDR sa loob. Okay. Then sa una, 2018 or 17, si Lily Robredo, din siya natulog, Vice Wow, President. kani nga room? Oh, yes. Sure ba? Lenny Robredo? Oh, Lenny Ah, Robredo. siya din siya. Nasa Oh, kauban. siya kauban. With her husband. Patay na yung So, husband pag ato. ginamay mo na prepare kay Iksan na ka ng one pa man, manimik pa man. Nagiba? So, muna siya gaw no? Grabe ba? Sa kami wala pa gid nag-check-in dito. Kaya di pagit siya, kaya di pa man, wala pa man putay mga kuan, wala pa man putay mga, wala pa putay mga turista. Tourist. So, kani siya gaw, unsa Sa kani siya gaw? ipanakan. Katulaging butaka. Butaka chair. Katong butaka. Kani mo na siya ang butaka chair, diya mga anak ang mga babae. Gaw, kinsa ni siya gaw? Muna ilang lula. Lulag na nila ni Dr. Neric. Oo. Muna siya mama ni Dr. Juan. Oh. Muna, Kani mo siya ang lover's chair. Lover's Di chair. lover's chair ang panganakan diya. Panganakan ka na anak lang kuno sa una. Mag-anak lang kuno sa una ang mga babae kay mga anak, Oo, anak, anak, no? anak. Anak, no? So kana siya muna lover's chair. Lover's chair na siya. Okay. So muna siya no, may ang veranda no. Mo siya ang yan. Veranda man siya no. Muna siya ang veranda. Kani bukid non room. Bukid no room. Kag na ay mga turista gaw, puno-puno ni gaw. Puno-puno. So 2-1 per, sa taga 1-1 per, 2,600 for couple, then 1,100 per person na din. Additional na siyang 1,100. Ako sa yung suto no, ako sa hulaman. Dok, hulaman sa nako, Dok ha. Ma'am Coring, hulaman sa nako, Ma'am Coring ha. So, nanon na siya no, dili di ay gaw na ikaw dili gaw ba pwede sa kasal no reception. So ang kasal ko no diri kuan ko no kanang 550 per head ang bisita. Ang bisita na siya, ang tao na siya kung 55,000 good for 100 person. 100 person na siya. Nana siya free ana gaw kanang kuan lang lang siya area lang. Ay, dili siya. Package na siya sa venue. Package Venue lang. Pagkaon of foods. Nay foods. Ang foods ang 55. Wow! Apil na siya. Hala, nice go. Ang sa 55, Nice. apil na siya. Foods. Ana. Natsada siya. Barato na siya ba? Barato na siya. 50, 55,100 Sa food na foods na siya. Nice kaya diri ka. Pagpakasal na mo diri. Pagpakasal na mo diri, oh. 55,000 ikaw te. Basta mga dayon to yung mga Australiano. 55,000 na, 55,000 good for 100 person. And then nana kay venue, and then nana kay foods. Packages na foods. Nice, so nice. And then Mga additional pwede na leg ay kwan ba? mga bisita, pwede na mga picture gaw no. So, sa diri, wala sila labot sa heritage. Wala Dito sila ragid labot. sila. Dito Dito ragid ragid sa sila. kuan. Sa Nipa Okay. ragid. Tama ragid sa Nipa. Walay alabot ang heritage house. Ano, sa O kung ang mga bisita mo, additional na sila o ka ng entrance, kaya gusto sila mag picture dili, okay ra. Bayad lang sila 40 per person. diri. Lagi di, okay ra kayo.
Okay na kay Kaya sir. tayo, ang mga bisita raman na siya. Mga bisita raman na siya. Sa mana ni siya, no? Ang kanay mo na siya ang Heritage House Museum. Guwapa kayo ang Heritage House. Mo na siya, no? Nice siya. Usa ni siya diri sa nakahatag og kaanyag diri sa Kampuhuan. The unique Nagikan pa biya di siya. unique ambience. Nakahatag siya og unique nga ambience diri sa kuan. Diri sa kanang Kampuhuan Eco Adventure Farm kaning the Heritage House. Sa to gaw sa timing gaw? Gikan pa siya sa Rosales, Pangasinan. Oh, Rosales, Pangasinan. Kanang lugar na siya ang Rosales. Oh, yes. So, Okay, ang Pangasinan is kuan man na siya kanang province. Province man na siya. So, gipisa-pisa ni siya Ba? gikan. Oh, gipisa-pisa. Oh, gipisa-pisa daw ni siya. Yeah, sa tugaw gipisa-pisa ni siya Travel din siya, dismantle. Dismantle siya and then balik din ko siyang balay. Pero mao ra gyapon siya gaw, no? Gikuha na po siya gi-assemble. Gi-assemble na po siya. Balik gi-disassemble siya gikan from the Rosales, Pangasinan. Gi-transfer diri by Gi-transfer diri gikuha no barko gaw no. Oh, giruro. Oh, giruro siya. Pila gito siya ka months gaw, years. mga Nakabot siya. 2018 mo siya gisudan. Oh, wala siya. Ikaw na po siya, gi-assemble na po siya pag-abot diri sa Sitio Mapait Diclo, Manolo Fortich, Bukidnon. Nice kay siya. Nice kay siya. And then, so this is it, no? This is the whole ambience of the Heritage House of Kampuhuan Eco Adventure Farm. Muna siya, no? Muna siya, nakita na nato ganyan, no? Ato nang gisuroy. So, this is Cordapia, ako mga followers, ako mga friends from abroad, OFW. Kami sa Artistang Hilaw, the most viewers, the most followers is came from abroad, OFW. So, katong mga OFWs no, katong mga amigo din ha, katong mga higala din ha, no? Diya sa abroad nga mupauli mo sa Pinas nga mag-relax, mag-vacation. Dili lang sa ta sig trabaho din na sa abroad kay ma-stress ta. Ma-stress ta tong trabaho no. So, mo ni try this place. Try to discover this place, the nature. Kung gusto ka mo inhale og mga presko nga hangin, pwede ka diri maka-inhale kay luag kay ni siya nga farm. Luag kay ni siya nga farm. So, try to visit this place, no? I highly recommended sa katong gusto mag-relax, vacation. So, si Dr. Neric Acosta po, he is the one of the owner of this Eco Adventure Farm nga mobalik na po siya pagka-congressman sa 1st District of Bukidnon karong election po sa 2022. So, ibuto na to siya ato siya ibalik po sa Kongreso, no? Kay si Dr. Neric Acosta, he is a congressman already. So, tested na siya nga tao, no? Na congressman na siya for 3 terms. So, for 3 terms, in his time, before sa iyang igsuon nga si Ma'am Malu Acosta, so, mubalik na po siya karong eleksyon pohon sa 2022. So, itong ibuto, ibalik na to si Dr. Neric Acosta sa Kongreso karong eleksyon pohon. Karong umaabot ng eleksyon. Ato siyang ibalik sa Kongreso, no? Kay daghan po na siyang nahimo kana si Dr. Neric Acosta sa sigon sa akong naibawan, daghan po na siyang nahimo dito sa Kongreso, dito sa atong kauluhan, no? So to, go? Kayang isipin, kayang gawin. So, ingon pa ni Dr. Neric Acosta, kung kayang isipin, kayang gawin. Okay! So, wala to, no? So, this is Cordapia and thank you so much. Thank you so much for watching and then bye for now and until my next vlog. Bye-bye!